Hi guys, it's me Nely and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin, nakita niyo naman sa ating title, mag-DIY tayo. Mag-DIY tayo ng ating damit na nagkakahalaga ng 10 pesos lang from Ukay. So, without further ado, let's start na! That's for today's video. I hope nakatulong ako sa inyo guys and nagustuhan niyo itong video na ito. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, at share nyo na rin yung video na to. And don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para ma-update ka para sa mga susunod kong video. Thanks for watching. Bye!